Kasi yan, may komputer.
Plastic yan.
Sabi lubang ko buwa
Well, for ano niya, hindi na. Ano ko? Yeah,
ano po yung tumangkay? Ayun. Okay. Kaya kailangan po. Hindi po. Kaya nag-isip. Pero sabi sa mga opposite. Mahal tiyo. Pag-20 si Alip yo si Alip Harong de na nga tawo tadi juga pamilya tahun national game
siya mo ito. Ako ba ito? Ay ko. Tama yun sa motor. Hindi pa. At yan ako, dito sa program, ito yung tama ko. Yung madwa ko patano, nasa papo, may ang kanyang naglibot sa basa. Halo keng mo kaya kiniyo. Ano, yung pagkakada sa mga libo.
Ay, di ba? Sabi niya ko to, sabi, buyo, mag-gilay, bukribo, para yun kayo. Sabi siya, mabanta. Ano? Lagi yang okay.
parang mo yung Sabi sa kuya. Ako. Matang. salamat. Para mula ko ka ba. Patlo. Hindi ko pa na magkapin malo. Oh, isa magkakaroon dito. Oo nga. Tama lo. Kasi yung yun. Dali mo na. No. Kagawa. Tapos na ulit. Dali. Alam mo mga wala na baga pati. Tarong kagawa. Bidak mo. Isang sabay mo. Pinaduli ko dito. Kaya baka doon. Oo. Mga isa. Right. Buwan. Rikit na ali. Kaso. Kasi di pa. Kapagay na buhay ang mga Magano ba? kaya po may akong din ano pagkabulot ng WhatsApp sana dulo na kaya sila pati ako kaya nga ako na sa taon na rin Badi. Okay. Ay, siguro yung ano nga ganyan may bulong hindi nga bulong nagaganda mo naman yung tinanito parang sa sibuan buhay kitang ko pa sa mga ako oh baba mana matanya berapa nama
Kami yan. Pagka-election, pare. Tinawang ka? Pura-pura yung tabo. Ulo! Uy, pa. Ay. Yan eh. Kumbaga. Kita yun pala. 1% mo. Ang bulan. 1% mo. Ang bulan. Ang ribo. Nagpupura. Ano pa lang naman hulog? Bakit yung ba? Hindi, hindi. Pag-hinda ka, mag-video. Pag-hinda ka nga. Sabi, diba? Ano nga eh? Yan, dapat kali hindi lagi mag-sabi ko. Ano yung sabihin mo kayo? Kung lang sa mo ano yan?
Tiga ko, tiga. Ubus na sa nahin. Ano? Sorry ka.
Pagsay. Ay, ganda doon. Ito din. Highly kami. May abot lagi pa kasi may siguro naman ka Makapaniwala. Ito, anong tawag niya? Tintik na. Pero yun na. Kung dito isa na ng punggo na ng tao. Paglingaw
Pero grabe, bakang di. Ay, akong di tumulong sila. Ano kaya? Siguro mo. Ano ba kayo yung tapos ginukumpirang bulan? Ang report, hulog ko na kuya. Pero ngayon madagutin natin. Ay, ano para Yung dito, hulog. mahiling ano Ibenta. Pula. Yung sinunga. Ang hulog mo kaya. Ay, hindi na. ang pino. Kaya. Ano kaya? May mga nakita naman na pag-aral. Ito naman mag-kaya ko yung subot. Siyon mo. Kaya kung hay pa. At ayun o. Sabi ko, kung kumakanan sa inyo, araw pa na ng mula po sa nilubot. Sa mga pinag-aral. Ano mo yan? Ano yan? Kasi, sama mo yan. Sama mo yan. Ay, ito nga.
Nagit naman. Sabi kayo itong fiancé. Pali yung puntong bala na kawa.
Bago ka mag-music kinabangan ka ng tao, pero kamo ka ng tao, isip lang ka lang makan. Kabuang niya ko
sila sa paano ko nila sa mabuti? Bago ang galing ginagawa. Hindi mo kumbaga sarabang na. Para din pa. Pag ano ba hindi ba ito yan dito kwarta sabi ang
Dua ka rin. Hindi ko. Namatay na majutero. Ano para sa
ay ito may bayad yan. Ako lang pag nag-buki na ako pa. Masod niya. Mabuot. Ito yan ko. Pakita ko yung sila sa akin. Pag kita mga karanta. Nawala. Hindi para
Sabay ko po. Magkakaroon. Nilagay ko din ba kasi sa mura din. Masatulaan.
natapos, ayun mo ka na Bumanong po, kaya po, ang pigibo, ito mo na, marami ang aking na dahil, ito siya sa araw. So, wala po, Ano ka naman ng panahon, maadom ka. Kaya na rin, no.
Baga, nagtinda baga, baga ng para yun. Kapitan.
Ito lang ito. Luwang kilo. Bawang ko yan. Luwang kilo. Luwang kilo. Ayan, Alip lang ha. Yaw, maligda. Bago may ito, bago mura, no? Mura, ito naman. Pagbalik ito, sige, o, ano.
Ako yung pala si Una Kusay. Barato na lang, ma'am. Kailan ka ba? Hindi ka ba nga? Three. Kailangan ko na lubog.
Hindi ka ba?
Bye. Bye-bye.
May party. Lang safe, then we ba? Ano yan? Di ba nga on? May daw kumbang. Buwan. Bawal kita. May yan. Bawal. Makikita. Plus kapi. Tunay. Tunay. Na kilo. Ano? Sila. Then.
ka na. Darong kilo yan. Hindi ba? Final ba? Ay, bawal na gano? Hindi naman kayo tumatawag. Alam mo na kayo ito? Cocktail mo yan. Sige na. Uy, ano? Sabi na pa yung 150? Ano? Tira sa ano? Ano? Kasi lang daw.
Gabi! Bago pa! Ang gabi! Hindi kayo mali, mali. Hindi kayo mali. Yes. Hindi kayo mali. Document. Puno po kayo.
May natinda. Mura sa mga makanong mga pira. Daw ka na.
Ano magaling? Salamat, ate. Oo ba ito?
Kaya, Election pa.
Ano
Yun na.
Go.
Sayang na po. Dismension. Mali. Dismension. Tara, ano ka mali? Ano ka mo? Ano ba gano'n?
Right on. Kasi yun lang. Ewan ako ng
Yo!
Oh.
Magbayad ito lang.
Sa aming bahay.
Yung nga, ni Boss.
Pisin lang.
Manandi ko.
Yelo ka ba? Yelo?
umat ko. Natangan niya.
Gila! Gila! Diyan ka! Jay! Huwag mo ganyan! Sino po? Takbo na. Tambahan. Pero may ano, nasa. You're the one.
Ako ate. Ang pagmamahal
Okay, magkaroon na ako ng ano.
Ito ka na rin. Ito na layo. Hindi sabi ko ang ito natin po.
Ha?
Ay, mo alam sa may andong
Kaya
Oh, wait. Minsan, kasi barba. 150.